Hi guys, this is Anna. Please subscribe to Andrea Severano's vlog. Thank you! Good morning! So, welcome to another vlog. Ayan, pupunta tayo ngayon sa Manila and kasama ko si Kim. As always. Ayan, so, andito na kami sa bus. Kita niyo ba ako? And we don't exactly know yung aming pupuntahan. And 12 o'clock p.m. nandun na kami. And it's already 9:30, so sana hindi traffic. And sana ay mapuno agad yung pasahero dito sa bus kasi wala pang laman. So, yon, samahan nyo kami. Right. Kim. So, andito na kami sa may Robinson's Galleria ata to. Sasakay kami ng another bus. Hindi namin alam ang sakayan. So, yon. Di sana kami maligaw. And, ala, nakakatuwa. Dito na kami sa city. Saan nga to? Sa Eastwood. City Walk. Malapit na kami. Yes. We'll see you there kapag nakapunta na kami doon. So, andito na kami sa loob ng City Walk. And best, punta kayo dito. Ang ganda. Mamaya na kayo magpipicture-picture. Yeah. Finally, hindi kami masyadong naligaw. Thanks sa aming nagturo si ate. Ayan. So, finally, andito na ako sa Eastwood City Walk sa Labi. Andito si ate. Ano kayo? Oh! Kinikilig ako. Ayun. So, ayun, hindi ko pala magagawin ko. Nagsiset up pa sila dito. And, ayun, sana ay mag-enjoy din kayo. I don't know kung mag-film ko siya lahat, but still, ayun. So, napili po siya ng shade ng lipstick na gagawin niya. This is Anna Kai po. Ang ganda niya po. So, after namin makapili ng shade na para sa akin, ay bibili naman kami ng ganito. Okay, so here. So many cases. Ganda ba? Pero ayun din, ang gaganda. Wait lang po. At ito po. Tingin ang pili. Or kung gusto niyo ma'am yung classic lang. Yan, ganyan lang po. Ayan, so this is the setup. Pag nakita nyo. Then of course, meron ako dyang ano. And there we have tissues and everything. Ito yung paglalagyan. And yun yung mga pigments. Hindi ko pa alam yung sa akin kasi kakarating ko lang. For like 2 to 3 minutes. Making sure na hindi yung powder umaangat. Kasi lahat naka-freeway. Para hindi masayang. Vigorously. Kailangan make energy pag ano, pag-ikot. Pag mag-mix. Sige. More vigorously. Energy and attitude. Hindi naman po. Sige. No, wala pang 3 minutes. Yeah, squeeze everything out as much as you can. Nahalani. If you lose one, you'll have to let me know. Ito yung mga
vaso and stir it until your wax is melts. Dahan-dahan ako. Ayun. Yan sa noise. Sa inyo po bagay yung pink. Sa akin mukhang muchacha. Fabulous na. The arrangement feed. For the favorite din po. Pwede na po siyang 3. Then mix niyo po ng 3. Dire-diretso. Sige, ma'am. Okay, open your lipstick container, bring it up, get 1 cotton bud, spray some alcohol in it, and clean your case, the inside of your case. We want to make sure na wala tayong mga germs or bacteria. Ito yung nahanap po ako. We're waiting para mahalin yung This is what I've done. This is in the shade red. And look at how my case looks like. And then ito yung aking pinaka scent, which is the grapefruit. Ayan. Scrape off the excess. Stay flat on the table, ha? Wow! Ito kasi kanina lang. Medyo hindi perfect. Meron tayo dyang imperfections. But still... So, kasama ko na si Ate Ana ko. Ayun, ang ganda niya. And yun. Biyahe ka pa, Ven. Opo. Thank you sa Sobrang ganda ni Ate Ana kay yun. Ayun. So, thank you po sa opportunity. Subscribe kayo sa channel niya. Anong name ng channel? Andrea Severano po. Andrea Severano. Hi guys, this is Anna. Please subscribe to Andrea Severano's vlog. Thank you. Thank you. Thank you po. So, we're going home. Hindi ko napansin yung heels ni Miss Eleanor. Ayan. Oh my God, natapos na kami. 1 hour lang siya, wala pa. Matagal yung biyahe, pero worth it naman kasi nakita ko si Ate Mas Ana. matagal pa yung biyahe namin kasi sa... And this is their Libi. Ayan, sobrang red. Red ba to or orange? Red Red ata to. orange. And yun. Oh my God! Amazing.
everyone! So yon, pauwi na kami ng Batangas. Dito na kami sa bus terminal dito sa May Cubao. Ayan pa din si Kim. Bawal na palang kain dito. Bawal pa. So yun, nakakapagod. Pero enjoy naman. And yun, bye-bye!